Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Asang kamot sa mga anggol, itaasang kamot sa mga anggol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hoy, Duday! Nakikialam ka na naman eh! Pambihira naman, ba't ang gulo-gulo mo? Sorry po, Uncle Diego Bandido. Para saan po ito pag pinindot po? Just bounce to this. Ay! Duday! Tang, may stress na ako, Tang, kay Duday, Tang. Please lang, Tang. Aray! Anong gusto mong gawin? Sipain ko si Duday? Wala naman akong sinasabi ng ganyan. Ano ko lang, pag sabihin. Ano sabi mo? Ang sabi ko, sabihin. Anong sabi mo? Aray! Sabihin ko, may donut doon sa labas, Duday. Gusto mo ng donut? Opo, Uncle Diego. Meron pa po bang donut doon? Sige po, doon na muna po ako sa labas. Yay! Kakain ako ng donut! Ay, salamat. Lumabas na. Oh, eto, Tang. Eto na, pag-usapan na natin to. Eto, mga kabisyo, isang scientist ang natuklasan na nagpapatakbo pala ng drug laboratory. Oh, no! Matapos aksidenteng tumawag ng pulisya para sa kanyang sarili. Yun lang. Eto kasing scientist na ito na 23 years old, hindi naman po dito sa Pilipinas, sa ibang bansa. Tumawag po siya ng 911 ng madaling araw para i-report yung isang pagnanakaw sa kanyang bahay. So nung dumating yung mga pulis, nung nag-imbestiga, may nakita sila parang sikretong lagusan. At nung nag-check sila, ayun na, doon na tumambad yung mga, ang kanyang laboratorio, gumagawa pala siya ng mga illegal substance at mga droga. O, Tang, logican na natin to, Tang. Eh, sige, logican mo na yan para mahimasmasan at maintindihan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, boards, isa lamang po patunay na walang baho ang naitatago. Kahit anong kontrol mo sa utot mo, aalingasaw yan. Kahit walang tunog ang utot mo, mangangamoy yan. Diba? Well, ibig sabihin kahit ano pa yung kasalanan natin o maling gawain natin, darating po ang panahon na ibubunyag din po ito. Kagaya po sa nangyari dito sa scientist na ito. Hindi po dahil sa kanyang katangahan o stupidity, di ba? Kundi dahil po malamang si Lord, di ba, ang gumawa ng paraan para matuldukan ang maling gawain niya. Kasi kung iisipin mo, scientist yan eh, matalino yan eh, pero bakit sumablay sa kanyang desisyon? Ganun kasi kuminsan, mga kabisyo, magtrabaho si Lord. Ilalantad niya ang kasalanan na ginawa natin. Kahit anong galing mo magtago pa dyan. Siyempre, ang mas nakakatakot pa po dyan, mga kabisyo, yung consequence na ginagawa nating mali. Sabi nga sa Bible, di ba? Pinaparusahan ko ang mga nagkakasala sa akin, pati ang mga anak, hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon ng mga napupuot sa akin. Kaya minsan nagtataka tayo, may pamilya na halos lahat, di ba? Hiwalay sa asawa, may pamilya na halos lahat, matandang dalaga, may pamilya na halos lahat, iisa lang yung sakit, may pamilya naman na halos lahat, homosexual, di ba? O hindi nyo ba nakikita yung pattern? May pattern po, mga kabisyo, na marahil ito po ay sumpa ng Panginoon sa mga ninuno natin na umabot na sa generation natin ngayon. Dahil sa kasalanan nila, tayo po ang nagdurusa.
Kaya Col, tigil mo na yung ginagawa mo, Col, na hindi tama. Kasi baka yung anak o apo mo ang magdusa sa ginagawa mo. Kaya anong gagawin niya, Tang? Suli niya na lahat ng kinuha niya. Ano ba yung kinuha niya, Tang? Kinuha niya yung make-up tsaka panty ng asawa niya. Hubarin niya na. Ay, nako! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!